Nakakuha ko dyan, no? Sa Starlight. Kuya, ano pa din? Yung red ba din sa kuya? Kuya, sinagwala din sa iyo ng bisita ito. Sa kuya. So, pero ako gare. Nakuha ko siguro ano? Starlight baga. So, Starlight. What if we were called Starlight? Isa ko milaw na po. Ano ka nila? Kaya, ano, iba kami tuwa. Sige. Favorite ko, wag mo ka. Hindi na. Pag magkakaroon ko. Nagbago lang lang yun. Alam ka na tama ko ng kainit sa pagkakasal ko. Kaya nga, balik sumalo ka, magabi na lang, okay? Tulog niya, ano, ano, magabi na lang, natapat ko ba kayo ni Mila? Ito, ano, basta mo, si Mila? Pupunto ka na siya, ganun dalawa mga kabisali, kung gano'n na yung hindi, ano naman, kapakang ginagawa, Ibu-order na. Tapos mo kung dito muna na. So, yun na naman dito.
Takot na ako pa. Dahil na, ayun na ano. Ano yun pa din? Ano yun? Nag-iray din. Patulong, di pagitan mo. Ay, sino ka nagtitipan daw niya? Bomba na! Ulat mo! Wala kita kapit nilo! Makagal niya ba? Pamigmibog-mibog! Busoy! Wala nilo! Start na! Makalimutin ka na. Wow. Paano hindi magamit, men? Men, ikaw mag-open ni men. Puta nga. Tatalon ako, men. Pinakal ko nila. Hindi ko mag-aaraw. Hindi nabakal ko. Hindi ko nabakal ko. Alam mo, lahat, namilimit ko. Umigo, umigo. Ngayon, pag nagkata, magagalit mo. No, adapt yung wala. Mag-ipato. Ito ako, nasa ulit. Ito. Ako, pag mga ito, ulit ba dito?
Wala pa ako sa pinakainit mo. Kalaban! Kalaban! War! Hindi ka nagtakuban! Wala. Wala dito. Hindi ka nagtababa! Tababa! Ito ka dito naman ako. Baba dyan na! Tababa ka! Hindi ko man naman nalapa. Ano ba yan? Tababa? Ang high ka? Nice! Ang video. Woo! Ito, nag-dog ko. Uy, ko! Ano, sorry kung makakay. Ilibig. Wala, may nalang. Hello. Ilalim ko, duwa. Ano pa magagawa ko? Wala, wala. Uy, nagula ako. Lahat. Taga na ako. Sabihin, Uy, nakita kayo ni. Ay, ka. Sige, hindi makasigit-sigit. Pada ko na kami taga ano ka. Nakakagat ini. Ulit kami, pagda ko lang kanino. Ay, yes, tumal ko mas masakit. Badel mo, ano ba ko na Hindi, ano ulit, ano, Kada ko lang, kung maray na yun, magtagalit ka. Kasi yung pagaling. Wala nang maray. Nagbisay na nga ako sa likod ko. Ano ka, wala mo ako na. Ang nalipipid mo sila nila, ako na ako yung naman. Tapos ako yung nakuha. Ang mga pag-print kami, magtik ang maray. Ang pala-pala. Kasi kami, yung din mo naman. Tapos ang right ni kayo ni ano, o ano, right ni ka. Ito, o, dati lang sa naman kami. Tapos magpapagod kami na. Hindi magpapagod.
Sabi na rin mo, natin may ano mo. Yan ako na tayo. Kung pa ka na ng email. Oo. Kasama kita dahil ako. Ito. Puta ka. Tulong nga yun. Dapat na nagdala ako. Wala na sila ito. Ano ko ba? Ito. No, wala dito nila. Pero kasi may naman ako. Wapa dyan. Wala ako. Ah, hindi man ang buwan.
Wala pa siya. Pero sabi niyo,
Sige nga, dala ko nga yung mo. Hindi namin, hindi namin. Hindi naman. Good. Good. Ilan tama na Ano pa ng kalimang taon pa lang? ilang taon? Lockdown, pag pili ka ng pag-ibig na housing. Ganun po ng trabaho. So dati ka ng trabaho ako, ninong ko so housing para tayo, mag-isa ako, kwarta. 400,000 pa lang ako. So tanggap sa ulo. Pag isa rin sa ng misis ko, Ang housing ko na paano ko ang so salary loan sa pag-ibig. Wala may loan ka sa housing loan, salary loan, hindi ko mag-ibig. di ba? Roy! Hi, guys! Hi, guys!
Amin. Yung ano naman,
Wait, tagal mo pa dito ako. Wala na. Hindi na tuloy ako. Hindi kita din.
namin. Ay, maraming pakulit na ako na, pakulo. Wala ka rin, Ben.
Ano talaga ko? Woo! Kaya, report. Ha? Ah, yun. Yes, Kaya no? ako nung ulitin ang Hoy, nang ako ba? pangko niya. Nice one! Relax ka na na. Walang na. Walang namin! Walang niya buwan. Walang mabuhay. Naka-28 ka na. Ayun na. May pa kami makainig kami na itin-14. Ayun ko na. Wala kami nakaramin. Di pa unsay. Teka sila. Wala mo na tayo. Bilis ako. Wala. Dali ba na ginit ko simbala? Dali na ako nakasiyo. Dito sa mga klase mo yun. Oo, wala ba? Oo. Joke ko.
Sana lang. Live ko. Patintir ako. Rush! Ay, gusto lang. Hindi ko mabahal ako. Ito. Ito mo lang. Ay! Di ko tigil sa kanya. Ito ba kaya nga? Nagtatago ako nga. Ayos ka na. Hiling ako. Tama, Rush? Hindi na, Mel. Hindi na. Wala, nagayos yung pa ako. Ito, nagpailing. Bukas ko na ata. Kaya nag-pick na nga. Wala na. Wala na nga. Wala ko. Wala nga. Pwede ko sa ro. Wala na. Ito. Woo! Ang tubig ko. Ang tubig kaya nga. Ayaw ka. Magaling ako. Hindi mo na.
Mami! Mami! Sabihan ako na rin. Mami! Inamin, makabilis na ito. Na. Dalawa, gusto na kayo. Gusto na ako. Regalo. Mayroon na lang. Pwede mag-message mo. Will! Gusto ka niya ako. Kasi mo, nagitas pa pa naman. Ano ko? Sabi ko. Ano pa ba dito? Mami! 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 Mapasirap daw kaya ako sa inyo. Ay, wala ka na tunay. Laro ka na. Uy, mas na ba? May Betty Min! Baga pati mga pila sa grabe rin. Sabi, wala niyo kung ito si Super King nakaakit si Mario dito. Hindi ko na kung kapandot. Pero yun, pero kapandot ko rin na sa pantay. Eh, lang pag ito, iriwal pa ka. Ito, lang, wait, okay. Ano pa ulit?
Sige siya na ito. Ay, nag-display ka ba? Ano? Tapos po, malikot na. Salado na naman naligid. Kami. Kailangan din makakulog dahil. Sige, palamutan mo sa namin. Ako na una yan. Oras-oras. Kaya magpuna din ako. Pati namin. O, sabay-sabay na din doon. Ha? Okay na namin. Hindi pa ako nag-video. Ay, nag-video. Sige, di ba na? Hindi na. Kasi kung saan nakuha, hindi yung malagit ko, yung malagit na nila sa lalo ko ako sinagin ako. Hindi na rin eh. Tawag ko na ako niya. Kung may ganyan ka mo, pwede ka ako Hindi na ako nga ano. Oo. Wala sa ako. Hindi na ako. Yung minuto mo! Okay. Ano? Kaya na, pati-pati na ko lang sa likod mo kahit ka. Dilag mo na! Ipagsabay na ko, magmamatay off na! Whee! Rabbit bro! Ako na din! Tangay! Tangay! Wala ka na. Yee! Siya na lang, siya na lang. Meron to, wala pa. Ano sabi mamaya? Wala na ako. Yung ikaw, mga kutsi. Mamaya na ako. Hindi mo na. Hindi mo na. Alam ko pa naman ito. Hintayin mo. Ano may ulo? Kasi kung tao ka, kaya ha. Pero ano gano'n mo rin? Sino ko lang ba? Tao ka?
iwasan. Basta nagtigil ang kata. Hindi na kata, men. Men, tigil, men. Hello. Open mind. That's open mind. Sugi yung kasawa, iwas na. Minadyak pa sa ako. Harpon, VIP. Lamin. Mana? Mana? Kung bigay na kita, naiban mo na. Laki na ako. Na. Lato. Na. At nasa po. Kaya kita ka, kaya. Ano ito sino? Ludan ito? Ludan na eh. Gusto nga naman ang alas ng sikit yan. 10:45 ako nga doon. Ha? May pulping ka dyan.
Low, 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 low. Low, low. Start, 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 start. Start, guys, start, start.
Huwag kayo maalis na kabahala, kabahala. Hindi na kayo ay oh, okay. Pre, pakapal mo ako, pre, pakapal mo ako. Okay. Wala kami ng biruan, hindi. Hindi mo kami. Ano ang sikat yan na libre? Sa buhay ni yung bulong? Ito ba yun? Pagkabutan sa nito?
Sila namin, agad-agad ako. Kasi, gusto mo kayo? Magsikat ka yan? Hindi na ito agad para mapasikat pa agad dito siya. Wala ko yung wala na nagpapasikat. Hindi ako salamat ako sa MTR.
Back to back? May tulong na kita. Yung kamali. Lumapalitan ka na ako. Pinagkalit na ko ini. Malamang nga butang. Mahanggat na ako. Tawa. So, hindi alam nyo ang pakuli. Bunga yung makauwi mo pa. Puro na. Ano ba yawan? Kapag iyak na kung sinaragan. Hindi, ano pa naman yung dyan? Sinigusyo. Kaya ka din ng tabang ka. Alam ko na kung ano. Ano pala? Ano, birth certificate? Ano ba kasi yan na birth certificate? Ang birth certificate.
Kung compliment ko sa mga. Ilagyan ko lang ito.
Check up part 1. Ay, di. Ayan. Hmm? Yes, ma? Wala kayo, wala. Wala tayo, may naman, wala na. Pag lumalak sa inyo, nakuha lang ako dumasal. Iyan ka? Ilagyan mo lang ni Maylin. Ha? Ika na. Ha? Ano? Ano ka na? Yes. Gana ako na init. Gana ako na init.
Nakasit na lang.
Overly crowded. Pero sa limited lang. So, naubos ang kaibigan ko doktor dahil sa sobrang lang sa tao. Sobrang gamit ang tao na nagbahal ng produkto, naubos ang kanya. Tapos, dahil pa nag-abot sa mga biluto.
Kabar mo man nga magkano. Yan na kayo. What? Tulog-tulog. Ano yun yung makasikan ka? Yeah. Ano nga daw pero ito, yan na ngayon. Ako nga ako? Yung nga yan? Ano mo sila ka? Alikan mo
Dado. Well, Ano? Namapagin ang tama. Bakit ba? yun mo yun. Napagin ka? Hindi lang, bigat. Siguro na kung kanya, wala mo na kung kanya. Pakisinig sa CCTV. Birth certificate. Date of birth. Ay, date of certificate. Ano? Oo, natama. Bigla naman, ano po ito? Meron. Sabi mo sa tignan sa Bigla naman, ito ba meron? Ay, ang matubo. orasan. Bibiling siya ka, ano? Bilisya, mabilisya, naman. Oo, madilim siya. Marami siyang mga tao. Ito ang nagpakanak na ini. Nakapasin doon. Lalo. Bakit ba kinay? Kano pinigat? Ano ba yun? Sinigyan ko ng cellphone mo kaysa kaya. Lumakas ka na naman siya. Ano? Dito? Ano? Ito ko pa rin dyan. Talagang ano, sabi, ang sabi nga niya kaya galing ka ng parang, pero kakabalik ko na ito, ako nung unti, ito ako na si Olive, magatungan, pero ito pagkakaragat, nagpapalik ako sa dito, kaya ito kasi pa naman,
Kasi po ko naman na din sa certificate. So, Kasi yung death certificate ko din. talaga? Oo, hindi yan. Certificate ito, wala ko mga Sa short ko sana. Pwede lang. kasi Sa pangalan. kasi pwede ba ko yung organ baka kayo po ay man, kung ako yung magkait mo ko ang Pilipinas. Hindi ako nagiging pangalan. Iba't ko ba? Iwan magantik ano? Balik ako. Nakagod mo sa nagyari. Record talaga sa mga ilalagay ko. Like ko. Oo. Ako masyado mainita na din. Pwede na yung Ayan. Yun na. hindi nasa ano. Ay, sinana. Sana. Ba? Paano? Ano yung papel na yun? Ito na. Dahil naman dyan kina-computer. Makarecord ano? Ah.